Yo, what up guys? Welcome back to my channel. Kung mapapansin nyo, ang title ng video na to ay mag-unboxing tayo ng Air Jordan 1. So, wag na natin patagalin pa. Kunin na natin yung box. Ayan, ito na siya. Kaka-deliver lang kaninang umaga. At kuha na tayo ng gunting. Yan. Ayan na. Up. Uy. Ayan o. Galing nga pala to sa Nike. Ayan, yung kahon niya may check pa. Ayan. Oops, meron din dito. Just do it. Yan, just do it. And box. Ang ganda ng box. So, ito na nga siya. Size 9. Air Jordan 1 Mid. Black pine green. Ayan. Pine green to. So, ayan. Ano ba to? Ayan o. Diba yung yung sa una kong video, kung mapapansin nyo, pareha sila ng pababa yung 23. So, legit, Jetly. Ayan. Oy! Ang ganda ah! Wow! Diba, baba muna natin. Wow! Ba talaga yung amoy pagbago eh? So, ito siya guys, tingnan nyo. Ganda ng pine green no? And color red yung wing logo. Yung swoosh, color green. Ano? Kita ba? Ayan. May karton pa. Ayan, color green din yung Jumpman logo sa loob. Color green din siya. Ito yung yung ilalim niya. Yung tawag sa ilalim. Tapos, normal lang din yung sa dila niya. Ayan. So, pamain-main na lang po. Ano po? So, item number 1 to. Pamain-main na lang po. Yes po, Then, diba? Kunin natin yung isang pair. Siyempre, unboxing. So, kukunin natin yung lahat ng laman sa box. Ayan. Uy, parehas lang pala siya. Then, ayan o, yung diba? So, ito na siya guys. Air Jordan 1 Mid Pine Green. Nabili ko siya sa Nike.com. So, ayan, legit siya. Hindi ko siya pwedeng i-on fit kasi ibebenta ko din siya. Ayan, so pamain-main na lang po. Ayan, pamain-main na lang po. Ano po? Sige po, pamain-main na lang po. So, that's all guys. Thank you for watching. See you on my next vlog.